Alright, good morning. Nandito ulit tayo ngayon sa may Divino Rostro, San Andres, Catanduanes, malapit dito sa pier site ng Municipality of San Andres, Catanduanes. So, it's already 8 o'clock in the morning of April 20. At kung napanood nyo yung video ko kahapon, is andito ako at dito ako nabasa ng alon, napakalakas ng alon. So as if you're going to compare it this morning, 24 hours after, so mas ano na siya, mas kalmado na yung dagat. So makikita nyo is mas okay na siya, hindi na ganun kalakas yung alon na umaabot dito. As a matter of fact, kung makikita nyo doon sa unahan, ito yung mga natambak na mga graba, yung mga galing to sa dagat mismo. So kinukuha to ng mga tao ngayon at lilinis yung lugar, yung daan. So natipon to dito dahil sa lakas ng alon. So parang libre na rin to para sa kanila, nagkaroon sila ng mga buhangin. Hindi nga to buhangin, mga bato to. So ayun, kung may imagine mo sa lakas ng alon, napupunta yan dito sa daan, coming from here, nililipad siya dito kasama ng alon papunta dito sa daan. So ganun na talaga ang kalagayan dito. So every time na may bagyo, so yung mga alon na yun, nakita nyo kahapon, may mga kasamang bato yun na lumilipad. So kaya pagka malakas talaga ang bagyo dito sa Catanduanes, you will expect this kind of roads na malapit sa pier site or malapit sa baybayin, napapasukin ng buhangin at ng bato. So despite na mayroon na tayo dito nakaharang na seawall, eh ganun pa rin po. Anyway, malakas pa rin siya, malakas pa rin yung malakas pa rin siya. May mga pagkakataon na lumalakas siya, pero dami na. So ayun guys, ganun pa rin. Hindi na siya maulan ngayong kaninang madaling araw lang, bago magliwanag, guys, masyado malakas yung ulan. But then ganitong oras, ulan na siyang ulan. At if you go take a look on the other side of the island, yan yung Tabaco or Albay. So medyo nakikita na naninag na si Mount Mayon. So hindi na ganun madilim yung ulap at kakapal yung ulap. From here, makikita na sa Mount Mayon. So this is my first update for today, April 20, regarding Typhoon Sing. So we're going to get back to you sometime this afternoon or on lunchtime. So ito po ang kaganapan dito sa Catanduanes, specifically sa San Andres, sa may Barangay Divino Rostro. Nagpunta lang ako dito again, the same spot, just for us to have a comparison of the situation from yesterday and today. So thank you so much for tuning in. If you like this video, go ahead and share this to your friends and to your other social media accounts para ma-notify naman ang ating mga kababayan, ang mga relatives natin sa iba't ibang lugar. And if you don't like this video, go ahead and tell me about it. Write that on the comment section and I'm going to answer back your questions as soon as I can. Thank you so much for watching, and thank you for patronizing AJTV Video Avenue. Until my next update, thank you guys.